Hi guys, it's me Bricks and welcome back to my channel! Yes! Yes, ako mag-vlog to. So ako mga Jumek. Kapoy hike no? Please unsubscribe Bricks Tiguman kahit magabaan. So, Hi! Hi guniti everyone! sabi kisay mag-una kaya di ko gusto mo-una. Teka ni okay, maayo kayo mo. Maayo kayo mo. Hi! Kapay kasi kayo ng-hi, day! Gira taging nag-take over naman good ka! Gira taging ng-hi! Hello! 09 Magubang na itong chinilas, ani, oy! Smarta na to, baby. Umay! Baratohan na ni! Bilkit, mong ta diri. Uy! Uy! Baka! Sensor niya, baka ka! Dili. People! Kayo! Subscriber! Padalong may ilang... Joke lang. Ito bitaw may... Ay, dili, why joke? Ito bitaw may ilang payag ni Roger, guys. Okay, sakit na kaya kunti. Ano? Ako para mabigyan. Kakarta pa doon. Take over sa vlog. Hi, welcome to Bricks vlog. We are going to this time we're going to Payag na Roger. Ay, 34. Daga ni siya alter sa Twitter. Kabalo po, guys. Hi guys! Vlog takeover ni. Magtinil ta ka! Kapoy kaayo diri Jud. Grabe ka kapoy. Oh. Hi! Say hi to my vlog. Ay. Say hi to my vlog, guys. Hi everyone. Uy, ganina rin dyan tas. Kapuya, uy. Padulong bitaw mi sa payag ni Tasi, uy. Na yun. Kapoy good siya. Sa asawa sa vlogger. May mga kwarta. Dito may kilang Roger kapag napalit. Payag ni Tasi. Payag ni Tasi ay Roger di ay. Oh, nangaon na midaan. Nag-shot to midaan ba? Char! Ito na wala. Uy, kalapok man day diri girl. Mo man og ingon. Puro di pang atay ng matawhan na. Hala, wala pa na human? Nay, grabe guys. Tantawa guys. Kapoy kay guys. Makamatay. Hindi, mabuang kong edit. Pareha at nung last nga kuan. No! Pina ko nakatuwa. Wala sa napuro sa putol-putol usap pagsulti. Uy, katuloy ako itong gikatoy. Oh. This is Cart. Ang litrato at Instagram. Ah! I-contact na siya. I-contact lang siya. Lami kay na siya mga kuan. Lami kay na siya mga Flash na ako dari. Oh, photography skills. Kasi maligi diskaka na. Uy! Uy! Kapoy, uy! Kapoy kayo! How's payag ni Roger? Wala pa? Layo pa? Ay, labit na! Yan ang kinisay! Oh! Para among tour guide. Mutulo.
Ang isa kay naka-outfit og bathrobe. Uy, ayos ang musiking anabi kay kapoy na kayo sig mute. Ay. Mubuha ka ni Ani Rachel. Uy, wala pa. So, kamusta mo na? We promise, uy. Dagko kay kung singot ako ga-expect nga mga kataon. Uy, first time guys. Mo gali, first time First generation, time, first time po na ako. Maglabaw ko sa kadaasan. Nag-picture ka din si So. Teo, sis. Sis. Picture na. May effect niya. Pa, kuhaan ang bamboo. Ang bambo daw. Iyatay. Kapoy. Ang ako mitang behavior dyan yung hubog ko. Gihang ako pareha. Mag-i-shake siya katapog ka. Mo inom mong dabar dyan di mga kat kaya diri. Hindi na picture ka hanga kay David. Ito na picture. Uy, hapit naman to. Gamay na. Aha naman ta. Tubagas ako, day. Gamay na lang. Pila lang ka steps? 150 ka steps. Nag-aatay na. Kadaghan na Pila ba? ko dito ko picture sa akin. Dugay ka. Itong payag ani uy ba? Akla mo tag-talugog. So ayan guys, malapit na daw kami. Malapit na daw. Hapit na mi. Hikan diri ko sa group lang. So hangak lang duha ka girls. Kagad kayo. Paging mga boys dito. Char! Boy boys diri. Wala oy. Pwede magpa Toy. ambak? Char. Pwede magpa-angkas? Uy, mura ko ga jeans. Apoy. Pagkapatyo na namin. Adjut lang, oy! Israel! So malapit na kami guys. Uy, ginuo ko agay. Ay, maligid ka din. Adjut lang. So we are almost there. Pahuway sa tanong. Adjut lang pa. So hi guys. So finally, nandito na kami sa tuktok. And sobrang tagaktak ng aming pawis, no? I did not expect na pupunta kami dito, and I did not expect na aakyat kami dito. So ipapakita ko sa inyo yung view. Pero andito na kami. Ayan. Andito na ang mga babaihan. Gawas na payag nito si... Sa bana ni Tasi. Tara. Sa gawas na payag ni Roger. Sir, sir, yung mga ma'am. So, ayun guys. Pababa na kami. Malapit na maano na kami. So, ayun guys. Pababa na kami. Madali lang kami dito kasi umuulan na. And it's already 4 PM. Hindi ko alam kung anong magiging ganap ng vlog na ito. Pero sana magustuhan niyo aking video na ito. So yun lang. Dito ko na end ang aking video. Sobrang dali lang. Thank you so much for watching. And if a-flash ko lang din naman yung mga pictures ng mga kinuha namin, nag-taking photo, and first time lang namin, gusto lang namin pumunta dito because of curiosity. So ayan, thank you so much guys. Dito ko na yung aking video. Thank you so much for watching. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. Follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts down in the description box. And i-follow nyo na rin ang aking mga friendship sa kanilang mga social media down in the description box. So ayun lang. Thank you so much for watching. This is Bristy Guma saying annyeong. Bye!